What's up, Ketchup? This is Renz and welcome back to my channel. Yay! What's up, Ketchup? This is Renz and welcome back to my channel. Yay! So ngayon guys, ay andito kami sa Kambugsay. So ang Kambugsay ay para din itong para din sa amin yung malaking dam. Charot. So ito dito na kami sa Kambugsay. So tara na at adventurein. So tingnan natin yung view ng Kambugsay. So tara na. Nakita na ninyo yung view ng Kambugsay. So punta tayo dito. Baka mahulog ako dito. So di na lang natatakot kasi ako. Tatakot ako na pumunta doon sa ibaba. Baka ganyan, slide. Slide. So tignan natin yung view lang. So ito rin ay parang makikita rin ito sa bahay namin. Yung view na to. Kasi malaki ito eh. So kasi yung nakaraang vlog ko, yung dragon fruit, ganito rin ginawa nila yung ganito rin ito. Ginawa din nilang yung dragon fruit ginawa nila, pero ganito rin yung dragon fruit ginawa lang nila kasi bundok yung dragon fruit tapos ginawa nila. So yun, kasama ko advantage malayo kami sa isa't isa kasi nagba-vlog din siya kasi yung boses niya ang laki talaga. So nandito rin tayo, ayun yung nakikita nyo guys, yan ang Alicia. Next natin for the next vlog yung Paranomic. So tingnan natin yung view. So lalakad na tayo, punta tayo doon. So tara na guys, andito ako ang likuran ko ay dam. Nandito tayo sa Kambugsay ng San Pascual, Bohol. So ngayon guys ay tingnan niyo yung view ng Kambugsay na sa likuran ko. Ayan. At maraming salamat sa pagsubaybay at sa pagtingin sa aming vlog ngayon at pag-vlog sa aking videos ngayon, new videos. So guys, maraming salamat sa suporta sa inyong lahat dyan. At shout out sa team Lam Mama at saka sa aking team na Fighting Wealthy Family. Maraming salamat. At saka mga supporters, maraming salamat. At guys, yun lang po guys. At sana na-enjoy kayo sa aking vlog ngayon sa Kambugsay. At don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. At yun lang po at maraming salamat guys. Bye!